Sir Gary V, kanina nga na-share mo naman sa amin kung paano ka bilang hobby. Medyo nabitin kaming mga mamshi eh. Kasi na-share mo sa amin kung paano ka maging hobby at popshi. Pero syempre iba pa rin kapag marinig natin ang kwento mula sa taong binibigyan mo ng love and energy. Kaya naman tawagin na natin ang nag-iisang Mumshi Angeli! Yay! Ang iyong wifey! Ang beautiful naman ni Mumshi. At syempre kasama natin ngayon ang #Garjel. Good morning, Tita Angeli. Garjel talaga. Very beautiful. Magandang buhay, Mumshi Angeli. Heto na nga ang Team Garjel. Ano yung pinakahinangaan mo talaga kay Popshi Gary? Actually, para sa akin, yung disiplina niya tsaka yung humility as a person. Yung parang hindi siya respecter of persons na kahit CEO ka or governor, hindi siya namimili. Tsaka, yung, sa disiplina, not everybody knows that he's gone through so many medical challenges, diba? And I would think that very few know that he's been taking insulin for 44 years every day. Grabe naman yung 44 every day, years. Yeah. 26 years every day in injections, 3 to 4 times, sometimes twice. And then, of course, ngayon na he's attached to a tube, which not everybody knows that Gary, even he performs. And the discipline that comes with that is something I wish I could have. Kasi talagang napakahirap ng pag 3 a.m. like kanina, he'll say, I just hear tick because he has this monitor here, and then I'll see. I was peeping. I saw it 67. Yung everyday yan, discipline siya. Nakakaawa rin si Gary. Gaganyanin ko sa gabi. Oo nga, kasi dati wala pa akong, kasi pag wala pa akong sensor dito. So dati, pag natutulog ako, biglang makakaramdam ako ng jug! Ano yun? No, hon, I just want to know. Are you okay? No, I'm not okay because of your... Siya ngayon, gising na gising ako. Siya tulog na siya ako, gising na gising. Because babies were spiring. Pag pinapawisan ako, mababa na yung shirt. Minsan pasang-pasa yung shirt ko. Minsan I'm just supposed to do like that. Pero napag ganyan, nasasampal ko siya. Kasi talagang may tunog talagang... Baka may lamok. Tito Gary, may lamok. Hindi ako lamok, ha? Hindi, pero amazing yun, ha? Biruin mo, di ba sabi niya, kinabisado na niya lahat. Pati yung paggising niya sa madaling araw, kinabisado niya na. Kasi minsan, he would wake up, hindi siya magigising. Gigisingin niya. Kasi mababa na yung sugar niya. No, there was a time, 30 minutes, he would not wake up. Oh, may dumating siya. So I had to give him, glucose, tapos... yung gel yon nilalagay ko dito. Kasi if you give juice, he can drown. Alam mo? In the beginning, really, I was really so scared because the first time I caught his attack was in a radio station. Na he was 19 years old. Tapos, and I was pregnant. Tapos tinitingnan ko si Gary. Sabi ko, my gosh, is this my rest of the life story? Alam mo yan? Iniisip ko talaga, pakakasalan ko ba to? Yung parang, bakit ganito siya? Kasi ganyan lang siya. Tapos parang may building doon na nag-pass yung may light, the sun's light. Tapos gumanon si Gary. So alam ko na he was okay. We were on the way to Makati Med. Oh, yeah. Kayo talaga isa sa mga couple na talagang tinitingalaan talaga ng lahat na talagang lagi kaming sweet, ha? Sour. Alam mo, yung dynamics ng isang relationship kasi, hindi laging ganun. Yeah, magkakaroon kayo ng mga tips. Yes. Pero that's part of the journey. Also, diba? That's what makes it more exciting. Yeah, that's the dynamic. Ayoko ng excitement na ganun. Gusto ko, parang shampooy kami, di ba? Sweet and sour. Pero talagang couple goals talaga kayo. Kasi lagi talaga silang kinakuhang ninong at ninang na hindi na nila ma-resist. So, sobrang dami talaga. Kasi talagang, syempre, di ba? Role model talaga sa mga couple. Yan ang peg. Couple peg. Yes.